kasumpaan, nakakuha na kami ng isa. Papakita namin sa iyo paano yung ginagawa niya. Ito. Yan po ang itsura niya, ito. Yan, may laman po yan, may laman. Shoot! May dalawa pa. Ayun, dito. May dalawa. Dito. May laman naman isa, ira. Shoot! Ito. Ang ganda ng tulog niya, yan. Yan, ito po. Ang ganda ng tulog niya. Oh, may kinain pa siyang dahon. Yan. Oh. Ay, naglawan. Wala, pinatong pangulang bukas. Mga kasumpaan, samahan mo kami ngayon at maghahanap kami ng mauulam. Kaya tawag namin na buko dito sa bundok. What? Huwag lang tayo maingay kasi delikado. Maraming ahas. Paano masabi? Ito meron na. Yan yung mga kaibigan at meron tayo nakuha. Saan? Meron? Meron? Ito. Ito po, dahil mahirap ang ang tawag nito. Hindi naman po ang tawag ito buko, yung guling-guling ang tawag, pero pwede na yan, pagtyagaan. Ano ka nasisira, ulo? Baliw ka yata eh. Gago! Yan, kaysa na ho. Pagtyaga ka lang maghanap ng buko, mayroon kang mauulam pagdating ng araw. Hindi totoo yan. Napakamahal na mga bilihin sa palengke. Ginaganigat na lang po yan. Kasama ko po namin. Big, doon tayo, Big ko. Asay ba sila? Lagi nyo titingnan ang yung mga paa kasi may nakapit kong limatik. Mga linta. Bola lang yan. Napakahirap po ng buhay dito sa lugar namin. Kung hindi ka masipag maghanap ng buko, wala kang ulam. Di, sabihin wala maditili din yung adoy. Ring. Saan ba mga nakatira yung mga buko? Sa dahon? Hindi pa ako nakakita niya na Hindi, nasa wala lupa. Ha? Saba. Nasa baba lang yan. Hindi siya na-update yan. Hindi. Subukan kong maghanap mga kasumpaan kasi di ko alam kung saan sila natutulog. Dahil sa gabi nila hinahanap yung buko. Bakit nga ba talaga gabi? Bakit gabi? Hindi namang araw. Lumalabas sila paggabi. Naghanap ng pagkain. Ayoko nang babarkada sa Lloyd na yan, ha? Sa gabi pala sila mga kasumpaan lumalabas para humanap ng pagkain. Hindi namang umaga, no? Patahirap pa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ganyan lang po. Kailangan ilawan kasi makikita mo naman yan. Makikita mo naman yan
na dahil nakabukol lang po yan. Ingat lang po sa paghanap kasi baka may sawa na. Sa kalaban po namin dito, dramatic. Mamanya dyan, pray din yan isabi sa baba, dakul. Wala po. Hirap ng ano mga Doon sa baba doon. Jangan madas lagi di kaldo. medyo malayo-layo pa yun. Dito, sa baba dito. Muna po. Pa sa Mailog kasi wala kaming nakuha din sa taas. Ubus na kami. Hindi totoo yan. Kaya dito naman kami sa baba. Kaya yung mga kasumpaan, may isang oras pa lang kaming naghahanap. Ito pa lang nakuha namin yung isa. Hindi pa siya buko. Oh my God! Wow! Mga ganit lang yun, ano? Ang ito yung mga damo. Yeah, nga, tingin mo. Yan lang. May isang oras na kami sa hanap, pero wala pa kami nakikita. Ito sa may ilog. Yan, tatawid po tayo ng ilog. Natin ang ating mga baka may alimat. Karamihan po dito nakatira yung mga dabo. Dahil sa gabi, lumalabas sila sa lungga yung naghanap sila ng mga kain. Tara. Kanina pa po kami, wala pa kami nakuha hanggang ngayon. Kaya pinasubukan natin dito meron. Kawawa naman kami bukas, wala kami maulam. Pero huwag tayo mawala ng pag-asa, makakuha pa rin tayo. Bola lang yan. Tara. Dito lang yan. Ito, mga kasumpa, nakakuha na kami ng isa. Papakita namin sa iyo kung ano yung ginagawa niya. Ito. Yan po ang itsura niya. Ito. Yan. Pakita mo. Yan. Ito po ang itsura niya sa gabi. Nagagala po siya. Yan. Subukan natin kung totoo. Yan. Ito po ang tinatawag sa aming buko. Yan. Ito po. Wow naman! Wow! Wow!
Kaya ito ang hinahanap namin sa gabi. Kaya may nakuha na kami ngayon. Dalawa na. Tara. Dalawa. Tara. Yan po ang buko. May laman. Nakakaisa na kayo na. May isang oras na kami naghahanap. Nakaisa pa lang. May tumalo na aso. Ikaw rin. Pa. Ang ganda ng tulog niya. Yan o. Yan. Yan. Ito po. Ang ganda ng tulog niya. So, may kinain pa siyang dahon. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Yan. Ay, naglaway. Sana, pili itong pangulang bukas. Tatlo na ito kami. Tatlo. Pa. Ito pa po ang kanyang tirano. Tabi-tabi po. Ito ba ito? Tingnan mo. Kasumpaan. Yun, laki. Tabi-tabi po. Yan po, may laman siya. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. Dapat na. Dapat ginagay niya para makita yung dito sa pababa. Ito hindi pa ito napunta ng mga tao, baka kalim na dito. Nakakaapat pa lang kami mga kasumpaan. Madagdagan lang mga lang, sige na pang ulam bukas. Baba. Ito baba. Ito may mga kasumpaan, ayan o. Parang ito rin. Yan, may laman po yan, may laman. Shoot! Yan, may dalawa pa. Ayun, dito. Dalawa. Yan o. May laman naman isa o, yun na. Shoot! Oh, ayan. Yan, okay na po ito pang ulam bukas. Wow naman! Wow! Wow! Yun na, yun na. Baba, akit na ko. Wala na. Nakadami na po kayo mga kasumpaan, may pangulam na kami bukas.